Good news mga kababayan kong OFW na active members ng SSS. Alam mo ba na mayroong unemployment benefit ang mga SSS active members na nawalan ng trabaho at umuwi sa Pilipinas? Kung ikaw ay qualified, ay pwede kang makatanggap ng 50% ng iyong average monthly salary credit up to maximum of 2 months. At take note, benefits ito at hindi loans, kaya hindi mo kailangang bayaran. Pero sino ba ang qualified sa unemployment benefits ng SSS? Ano-ano ba ang mga requirements na kailangang isubmit in case na mag-a-avail ka ng unemployment benefits sa SSS? Sa video na ito ay ituturo ko sa iyo kung paano ka makakapag-avail ng unemployment benefits sa SSS. Hello mga kabayan, ako nga pala si Abug, ang walang kaabog-abog na tumutulong sa mga OFW para magbigay ng mga makabuluhang impormasyon na alam kong makakatulong din sa mga tulad ko at mga kababayan kong OFW. Please don't forget to hit like and hit all notifications at subscribe button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko in the future. Ito ang mga requirements at qualification para ka makakuha ng unemployment benefits ayon mismo sa SSS. Ang qualified ay ang mga OFWs na sea-based, land-based, kasama ang mga kasabahay o mga domestic helpers na involuntary separated from employment dahil sa retrenchment or downsizing, closure ng company na pinapasukan, installation of labor device, at redundancy. Dapat ay hindi lampas sa 60 years old kung mag-a-apply ka nito. Dapat ay bayad ka at least 36 monthly contributions sa SSS at 12 months ay nasa loob ng 18 months period bago ang involuntary separation sa work. Sino naman ang mga hindi qualified sa unemployment benefits ng SSS? Ang mga hindi qualified ay ang mga natanggal sa trabaho dahil sa serious misconduct, willful disobedience to lawful orders ng kanilang mga superior, gross and habitual neglect of duties, fraud, or willful breach of trust or loss of confidence ng kanilang mga employer, commission of a crime or offenses, or analogous cases like abandonment, gross efficiency, disloyalty, or conflict of interest at dishonesty. Magkano naman ang pwedeng matanggap ng isang miyembro sa unemployment benefits na ito? Kung ikaw ay qualified, ito ang matatanggap mo. Kung ang average monthly salary credit mo ay 20,000, ang 50% ay 10,000 times 2 months, kaya makakatanggap ka ng 20,000 pesos na unemployment benefits sa SSS. Remember, benefits ito, hindi ito utang, kaya hindi mo kailangang bayaran. Kung sa palagay mo ay qualified ka, mag-login ka lang sa SSS account mo. Under e-services ay hanapin mo ang apply for unemployment benefits para makapag-apply ka at makapag-submit ka ng mga requirements. Kung wala ka pang SSS online account, meron akong ginawang video on how to create SSS online account. Panoorin mo lang after mo mapanood ang video na ito. See you on my next videos.